DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tanjat Puguchico, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong paborito. Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Mabigya kabuasan na Huwebes Pangasinan Dagupan. Wadya lalamat sa SBM, saray balitan matwa, yaka kontra na saray fake news. SBM, saray balitan matwa, yay pasabi na say lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kanta beted sayan agaw, petsa 19 latatang tanagagi kat bulan na Pebrero taon 2026, agaw natan na Huwebes. Ang gapi arom si END, Engineer Nixon Dakal. Ay agi, Huwebes lamanaya natan ang to atatang tanagagi, nabwas Biyernes lalaman. Agay lay pulas na idadalan na agaw. Ya sinasaray ay balita natin na yalimulasa yung bibidad saray social media lalamot. Manlapulan karo man yung gad natin at ating tanagagig ampot-apotang. Iya pantutungtungan natin at social media aman so nagmaliw iya palapag ng Vice President Sara Duterte ya biglaan ya in pangibawag to na say itagam to. Ya talagang desidido la. Yaon tagam. Ya presidente at sa 2028. Dengan tipa. Susatan niya pala pagto at tatong tanagagik ng Vice President Sara Duterte. Ninya ay so kwanto ng karoman. Statement nila. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Proverbs 19 verse 21 states, "Many are the plans in a person's heart,
but it is the Lord's purpose that prevails. It took me 47 years to understand that my life was never meant to be only mine. Unlike others, I may not have been born just to chase happiness. For a long time, I questioned the weight of responsibility to my family, to my country, to everyone who called on me. Today, I have peacefully accepted that my life is unlike any other. Sa unang mga buwan ng aming mga termino, nakita ko na ang kawalan ng katapatan ni Bongbong Marcos Jr. sa mga pangakong binitawan noong kampanya. Pati na sa kanyang sinumpaang tungkulin para sa bayan. Dahil hindi ko kinaya na maging bahagi ng 2025 national budget na tadtad ng katiwalian, pinili kong umalis sa kabinete. Kahit alam ko na mula pa noong 2023 na ang magiging kapalit ay ang aking impeachment. Mga kababayan, humihingi ako ng paumanhin. Patawad kung tinulungan ko mahalal si BBM bilang Pangulo ng ating bansa. Patawad kung hanggang ngayon ay marami pa ring Pilipino ang nalulunod sa baha ng dahil sa malawakang korupsyon. Patawad kung lantaran ang pang-aabuso ng ating mga institusyon para sa pansariling interes ng mga politiko. Patawad kung patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin habang nananatiling kapos ang kita ng bawat pamilya. Patawad kung wala man lang tayong tunay na seguridad sa pagkain. Patawad kung may nagkakasakit at binabawian bigla ng buhay dahil sa kakulangan ng maayos at epektibong healthcare system. Hindi ako kailanman natakot sa pagsira nila sa pangalan ko. Ngunit, may takot ako para sa ating mga anak. May takot ako para sa susunod na henerasyon. May takot ako para sa mga kababayan nating walang bahay sa ibang bansa. Walang pangalawang pasaporte, walang ibang matatakbuhan kundi ang Pilipinas. Kahit ito'y patuloy na nalulugmok sa kahirapan.
na ako'y kahadlok. Nga moabot ang adlaw na dawaton na lang nato ang kapobrihon isip kapalaran. Nga maanad na ta sa sayop. Nga mawad-an na lang ta og paglaom. Og labaw sa tanan na ako'y kahadlok nga moabot ang adlaw nga wala na tay Pilipinas nga ikahatag sa atong mga anak. I cannot kneel before each and every Filipino to beg for forgiveness. Instead, I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Syukran. Ni manla tatang tanagagig, So, this is it. Pansit. Yakwanda. Talagan ontik yabla. So, agila na Mindanao. Tiyo tatang tanagagig. Actually, wala laray. Jad sayan panahon nilang bangat, Kaya rin nasa niya may palapag to na VP Sara, si Katotong Tagam, niya presidente by 2028. Dakla, wala lari ang ibas ngaw na say pansuportada at sayan kanunutan to ng VP Sara. Manunaladtan, say number 1 fan to, number 1 supporter to, si Ate Aimee, si Senador Aimee Marcos ni say kwanto. Siya ang may solusyon. Senator Aimee Marcos expressed support for Vice President Sara Duterte's 2028 presidential bid, saying she heeded the call of the people. Dinangal to. So, amay nasay umbalay. Itinagalamang niya sa bata ang hiling at panawagan ng kanyang mga taga-suporta. Kinumpirma rin niya ang takot ng kanyang mga kalaban. Ayagi. Sa gabay itong ibagasirin ng Senadora Aimee. Kaya rin nasatan na pronouncement to ng VP Sara, manggiyaw, lara si Ren. Gailay pang giyaw, da si Ren. Sa kwantot na Ate Aimee, siya ang katauhan ng kabaligtaran ng administrasyong ito. Kwanto, agitunitan, Siya ang magbibigay ng direksyon sa kawalang patutunguhan ng bansa. Taglay niya ang tapang at malasakit ng kanyang ama habang bitbit ang karanasan sa pagtulong sa maralita, mga nangangailangan at pinagmalupitan. Siya ang may solusyon. Si Katutan, so balikas to mismo ng Senadora Aimee Marcos. And likod kina Senadora, wala mo laso ang ibas ngaw na sa may suportada. Nagdeklara na ng suporta ang One Bangsamoro Movement sa 2028 presidential run ni Vice President Sara Duterte. Yasay kwanda tatang tanagagi ka for Mindanao and the entire nation. Her announcement signals not mere political ambition, but a commitment anchored in faith, strength, and responsibility. By the way, ngayong araw, yung deklarasyon ng Ramadan dito sa Pilipinas, nalilingwa tatang tanagagik. Ibasan ko sa kayo intiramente so sa may sulat. Statement of Support, One Bangsamoro Movement, February 18, 2026. Ibangsa for Sara in 2028. Ito kasi ibaga may ibangsa.
one bangsa pala. One bangsa for Sara in 2028. Okay. The One Bangsamoro movement proudly stands in support of Vice President Inday Sara Duterte in her bold pronouncement that she will seek the presidency in the May 2028 elections. That this declaration comes during the holy month of Ramadan. Holy month of Ramadan. Yan iba na mo't at Ash Wednesday at atong tanagagik, Lenten season mo't. That this declaration comes during the holy month of Ramadan carries deep meaning for the Bangsamoro people. For Ramadan is a time of renewal, discipline, unity, and sincere intention. And sincere intention. Sincere. I love that word, sincere. It is a season when leaders, pawilantitan na it is a season when leaders are called to act with moral clarity and spiritual accountability before God and the people. For Mindanao and the entire nation, her announcement signals not mere political ambition but a commitment anchored in faith, strength, and responsibility. Today, the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao stands at a crossroads with leadership divisions, uncertainty, and continued interference from Imperial Manila. Talagang untan sa term dan to, Imperial Manila talaga. Threatening the spirit of genuine autonomy. We must remind our people that the Bangsamoro Organic Law was enacted during the administration of President Rodrigo Duterte, a historic milestone that transformed decades of struggle into institutional self-governance. The progress was not accidental. It was the product of decisive leadership that understood Mindanao's pain and aspiration. In this moment of fragmentation, we cannot allow divide and rule tactics to weaken the gains achieved through sacrifice and unity. Actually, may decisive leadership, ang tawag po nila dyan, that is Duterte brand of leadership. Decisive leadership. The nation today longs for firmness, moral courage, and leadership that can restore order, dignity, and direction in government. We believe Duterte once again can help mend the country's fractured political fabric and renew public trust in institutions. Inday Sara Duterte carries the Mindanaoan resolve, the Bangsamoro sensitivity, and the national perspective needed to solidify diverse voices under one vision. Thus, we declare with conviction, One Bangsa for Sara in 2028. Kwanda, for oneness, stability, and a stronger Philippines for generations to come. BP Inday Sara Duterte are our soon-to-be Her Excellency President Inday Sara Duterte, maraming salamat sa iyong mga sakripisyo para sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Mabuhay ka. Syukran. Kwento at atong tanagagi. Sa One Bangsamoro. Sa Cinemotion Digital Films. Untan mat. Mag-declare na rin kami habang maaga pa. We support BP Sara Duterte to run President of the Philippines. Kwento mat. Pati sa may optic politics. Whatever direction Sara Duterte ultimately takes after announcing her intention to run for president in 2028, optic politics stands ready to support her throughout that journey. Ninyo raratan niya support at atin tanagagi ka? Pero sa kwantimat alanti at atin tanagagi ato sa kwanda balat natan, numan bilang siya pamat kasi so katandem to ng BP Sara.
Sa kwanto ng Senador Robin Padilla, wala su reaction tumat. Sa kwanto ng Senador Robin Padilla ay sa balibalin katandem to ng BP Inday Sara ang napoy arom kanto. No agta si Ati Aime sa imbagat tumatatatong tanagagig. So ma-feel natin yung women's power. Ni sa kalaban ton ibabagada naman bilang at mandiklir matla actually ang gano agton ibabagan officially at wala laray kinto pasingayo to agontan that she is also willing to run as president comes 2028 election. Siyapatan kanyo. Di ba si Senadora Risa Ontiveros? Wala man siyang declaration but she is already insinuating na handa siya. Agantan. So this is a one-on-one against BA kon BA. Oy, sumanlalaban sa 2028 anti-konyod sa tanay. Mga kapaborito. Natan balat, wala lang sumikapat. Mikapat, yung sagap dan impeachment kontra at kinan Vice President Sara Duterte. Sa itapat balat natan, natuloy ni Kasiya. Tani sa ibabaga, nasa House Senior Deputy Majority Leader, si Lawrence Defensor na Iloilo. Sa kwanto, as of right now, I cannot see getting 1/3 of endorsement of the complaint from the members of the House of Representatives. So ang gapo ni, ang gapo yung 1/3. Ibig sabihin, nag-iisip yung mga congressman. Nag-iisip po sila ngayon. Bakit sila nag-iisip? Sa ikwandari aromananti at atang tanagaglatan na tuloy at ay impeachment kontra kinan BP Sara ay aglatan na tuloy. Akin ay kwanda tatang tanagagig because it will be a political suicide kwanda. Tani at saya ya deklarasyon ng BP Sara sigurado wala lari man-meeting natan for political alliances ditan. Ay sigurado tan hatatang tanagagig. And mind you, mismo si Senadora Risa Ontiveros, so ang ibaga atatang tanagagig, BP Sara is the strongest candidate. The word is strongest. Maxil. Yung kandidato for 2028. And any act for that matter to impeach or remove her from office, kwandari matalisiw so kanunutan da, will surely make one to think twice or even thrice. Akin ay siyempre, no kontranda kay BP Sara, magagalit ang taong bayan. And surely, they will be putting their political ambitions at stake. Nagkalalo lang, tapos na po yung term ng kasalukuyang administrasyon. Naguntan. Lalo na natan, nandeklarala si BP Sara. Akin ta nandeklarala si BP Sara. Walay balbalag, ya manusuporta at sikato. Manisya kaya? Sigurado, walay balbalag, ya manusuporta at sikato. Kasi hindi ho biro-biro yung tumakbo kang presidente ng Pilipinas, aguntan. Nakaukulan, walay mangitulak at sika. Nakaukulan, walay puwersa, ya mangitan duro at sika. Siuparatan niya puwersa, siuparatan sa mangitutulak at sikato, kanya ni bagato with confidence. Ninyo, very confident si Vice President Sara. Inanunsyo tutan. So, may talindag to. Magmali yung presidente na Pilipinas. Unsumblay yung presidente na Pilipinas. Anto sumangi itarad si kato na satay kasil na linawa at atang tanagagig. Malaking palaisipan po yan. Kasi sabi nga natin, kung wala kang confidence sa sarili mo, kung wala kang support, para ikaw ay tumakbong pangulo ng ating bansa, you will never have that confidence to say, I am running for
President. Agauntan. Kontole sa saray balitan matwa. Kaya rin na saray pakabat tanpay mano malalapanid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed.
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Balunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito, San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa SBM, Saray Balitan Matwa. Alas 9:33 laso oras sa atatang tanagagik. Kaulop kanta ba yun kay lawas yun karo, lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. SBM, say kwanto ng kapaborito Errol. SBM, Saray Balitan Matwa, kalaban na MBTF. Kanto, ang tuta MBTF ay kung ko. Managbalitay tila tan fake news. Ay, duga-duga, matanto. SBM, Saray Balitan Matwa, kalaban na MBTF, managbalitay tila tan fake news. Bali-bali. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel. Sabi niya, good morning Sir Joseph, more power to your program, kapaborito. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Ni Nathan Nilabat sa kwanto ng Sir Maxi, BP Sara ang presidente ko sa 2028. Kwanto? Nanay Bihing, good morning. Mag-ingat ka lagi sa pagbibenta ng isda. Niyan tayo dyan Pangasinan. Walay linmo sa singa ulupan mo. Isda so tawag ulupan da. Akin ta isda so tawag dad ulupan da. Sa gabay itong ibaga may isda, Inday Sara Duterte ako, kunto? Isda, duga-duga mat. Tadyad Pangasinan at dakula isda dya. Dakula sirag, untan. O Inday Sara Duterte ako, isda. Nayari kayo talaga to. Ay, siya nga pala. Nung kahapon, nabanggit natin yung eleksyon ng mga senior, hindi pala nagpalangan kundi dulag. So parang dalawa yung barangay na napuntahan ng mayor. Basing at saka dulag. But anyway, nonetheless, the fact remains sa Tatang Tanagagik na andon yung kanilang presence. At kung bakit andun sila, yan ang malaking katanungan sa atin. Kasi that is just a mere election ng mga senior citizens. Why do you have to grace the occasion and ibanduyo tayo presensyo sa tanya eleksyon? What's the purpose? Anti-purpose to. Nunanunutan ko atatang Tanagagik, mabut-but dan nabitlatay good governance na amay agdagabay so sa pikuwat ya panagulay. Sa itapat ko balat natin at ay inyakaryod sa aratan niya lugar, sa aratan niya barangay during the time na nagkakaroon ng eleksyon, tigabay itong ibagatan. Diya kasit padisiryo, duga, ya impluensyaan, so kalakal na sari mamatak ka, pampili na sari makitandurod si karan.
Kasi your presence alone, kahit na hindi kayo nagkampanya, hindi kayo nagsalita, it means something. It implies something. Nagbibigay yan ng mensahe, agontan at atang tanagagik. Ha? Oh, ang tuy intensyon nasa tay presence yun ditan. Wala tay susuportaan nyo o sinuportaan nyo ya kandidato. Ha? Kasi, your presence alone is a clear indication ya walay susuportaan nyo agontan ya kandidato. And your presence actually intimidated each and everyone who were present during the election. Hindi ho ba tayo tama? Hindi man kayo magsalita but your presence intimidates. Oh, di ba ang sabi ni Oscar Head, ha? Huwag nating ikurap yung kanilang konsensya. Huwag nating ikurap yung kanilang konsensya. Malinlinaw, mabata-batar iraman niya salita. But, anong nangyari? Sa ikwandalanti retuto abaluan ni dumaduma so liderato yo, tasay ipoportreyo at sakay malinis sa gobyerno. Akin balot ko nulante, tauntan so agawa. Ay, okay. Sincerity. Balikan ko yung word na sincere. Sincerity. So next time, when you speak, it must be with sincerity. Yasay gabay itong ibagati sincerity at atong tanagagik, agyo aakmunan tay salitayo. Talindagan yu tay salitayo. Agaon tanatatong tanagagik, do not be a fickle-minded. Tayo may fickle-minded, natan ibagato na boss dumalay ibagato lalamot. Ay, agi. I am old, tired, and frail. Si katuya tatong tanagagik si babagato natan. Dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, walay sulat to at ICC. Walay sulat to at ICC at atong tanagagik. Yadjad sa may sulat to, walay imbalikas to at atong tanagagik. Yasay kwanto I, Rodrigo Roa Duterte, wish to waive my right to attend the hearing on the confirmation of charges currently fixed for 23-27 February 2026. I understand the consequences of my waiving this right, which has been thoroughly explained to me by my counsel, and I trust him and his team to challenge the sufficiency of the prosecution's evidence on my behalf. I do not wish to follow these proceedings from outside the courtroom through the use of communications technology. An original copy of this waiver and my signature is in the hands of my lawyers. My reasons are as follows. Kwanto, I do not recognize the jurisdiction of the International Criminal Court over my person. I am a Filipino citizen, forcibly pushed into a jet and rendition to the Hague in the Netherlands in flagrant contravention of my country's constitution and of national sovereignty. My kidnapping was facilitated by the office of the incumbent president of the Philippines with a plane specially chartered for this purpose. Kwanto ani babasan ko ba yay so sulat to ng Tatay Digong The claim that I oversaw a policy of extrajudicial killings is an outrageous. These claims have been peddled by my political opponents for many years, and as my nation knows, they are based on the word of individuals whose credibility has been thoroughly discredited. I do not wish to attend legal proceedings that I will forget within minutes. I am old, tired, and frail. I wish for this court to respect my peace inside the cell it has placed me.
I have accepted the fact that I could die in prison. But those that desire this fate for me should know that my heart and soul will always remain in the Philippines. I am proud of my legacy and of my service to my countrymen around the world. Let no one doubt my love for and loyalty to the Filipino nation. Kaninyo ako magpalibing sulugoon. Kwanta bala, katalsan man. Bisaya yata yun eh. Ay, agi. Ay, siya nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa Mars. Sa Mars, dyan po sa may Aliwan Marsya Planeta, Mars, dita na, ditan, at party na Rufina sa tatin tanagagik, dumurungal timat iraditan. Sa Mars Resto Bar. Ang sarap ng pagkain dyan, ang sarap. Ay. Webes lalamat at atong tanagagik, by the way. At sayay Simana Santa ni Ken. Picacity para may Ken. Ara may siklista tayo dito at bali na mapandan. Tani, irepresenta so bali na mapandan, irepresenta mat so luyag tayong Pangasinan. Amay Team Vegaditan. Magano pa talaan ko may listaan ko. Basan ko may listaan ko at ating tanagagi tawalay listaan ko. Nasa may team manuli ditan mi contest at sari arum ya siklista at arum ya lugar. Ay para misali ra at sa may 2026 Road National Cycling Championship ditan at Tagaytay. Manlapod February 23 yang 27. Sari Team Riders na Pangasinan o Team Batang Vega Cafe ni Darlo at ating tanagagi kentwa sa Team Captain ditan si El Joshua Carino na si Katoso Champion na Tour Pilipinas 2018. Kay Batura di Julian Matthew Di Guzman, 19 years old, ng Barangay Primicias. June Kevin Iraskin, 21 years old, ng Barangay Jimenez. Johnny Donatas, 20 years old, na Barangay Amanwawat. And John Paulo Soriano, 20 years old, na Barangay Pias. All of them are from Bali na Mapandan except for Mr. Carino, who is actually from Mangaldan at ating tanagagi. So, ito sa para. Manalo na sila at ating tanagagi. Kagagalangan kita. Aning pigalaya sa Pangasinan is known nasara may pulaan nasara may legends at panagbisiklita at atong tanagagi. One is Jess Garcia. Nanunutan nyo ni si Manong Jess. Si Katumat so champion dan. Tigaran niraman. Katambay, Karinyo, Agantan. Araraya, Susara may very successful irang siklista tayo. And we hope to have another following their footsteps at atong tanagagi. Sir Ansel, and yung mga players po natin bukod kay El Capitan, mga taga Mapandan po yan. Bali-bali kasi nandito ba yung nagcha-champion sa yung kalumbaan? Development na sa Lugaw. Mapa-sports, mapa-education. Nanay matunagin ka ng datang tanagagi ka ng indunag, wala rin na estudyante, yaki compete, at wala nanunutan na panagsulat ng balita mo. Journalism. Very supportive. Sir, yung sasalihan yung national competition, I've heard may qualifying round. So lahat sila nanalo sa qualifying. Nagtalalamat. Arumira de sports. Gabatag sports. Walay basketball. Say supportado man ng mayor.
banan ko nilang na sinainsasaluan ko na balo-balo ya robbers ko sa tatang tanagagi and din na decide ko masik-swerte kayo I remember Governor Pogi din. Tanong lang kay Kapitan. Mat si Governor Pogi na sama. Joshua, very supportive. makikita mo yung mga dating teammates mo, mga dating kalaro mo, pero ngayon, Team Batang Vega with Metarlos team. Anong nararamdaman mo ngayon? Development na sports, development na Saray Bugaw in any field of sports, gabay dating tanagag. And antayo, at sama niya tulong yung paningan ng former Governor Pogi, ay nan-excel irara magugaw naman nyo. Bakit nalilimo at sama standing ka last time when the governor was then Governor Pogi. Number 3 amo, overall. Ano yan, different categories? Magkakaiba? Region 1 Athletic Association. Ating panagadi. Kasi no supportan mo so sa may interest Ikaw lang sa ang lugar ay elite. man-excel ira. Nandyan yung mga kababayan natin na saya natin so na mga kapareha mo rin na mga pro. So, kayo lang din ang magtagisan dyan na Kapitan. Si Sandaga, si father ko, si Sir Midarlo. Doon ka natatong tanagagi. Susuportaan na natin itanya team. Sikara, they do not only represent the town of Mapandan, but they also represent the province of Pangasinan. Kasi taga Pangasinan iraga ang natatong tanagagi. Numan bilang ta nitanduro da, so may kagalangan na balidan Mapandan, ni tanduro damad, automatic, ni tanduro damad, so luyag tayon Pangasinan. Kayan, dasal tira gagik ya, maksilawas sulamanda, irarayan ugugaw, tani, si Karaso samay, unsublay, untutumbok natan, at sara may footsteps, ng sara may legends, at siklista, o siklista, at luyag tayon Pangasinan. Congratulations, and saludo tayo kina Mayor Carl Christian Vega at sa kanilang father na si Mr. Midarlo Vega. Good luck sa team, good luck sa team. Pagbutihin nyo. Alam ko kayang-kaya nyo yan. Sabi nga ni former Turo Luzon champion Jess Garcia, say practice yo, tapin unkasil kayo, kalab kayo at sari palandoy. Untan manaya. Sa bagay, that's true kasi you have to strengthen your legs. And one of the best way to strengthen your legs sa tatong tanagagik is to climb the mountain. Kanya nanyuray native at the mountain province. Agay lay biskag na sa may salisalida. Makakapal ni ingon. So sari salisalida, ang gano sarami bibi. Ay, nanang yura may legs da. Ay, nako. Mabisbiskag. Paano to every now and then, kalablara kalab. Unlarad market, sagap birad mountain, paluksab, kalab, paluksab, kalab, paluksab. It strengthens their legs. And when your legs are strong, untan mo at bodybuilding at atong tanagagig. No maksil, so legs mo, other parts of your body follows. Magiging strong din. Magiging maganda yung build up niya. Kanyan wala rara may bodybuilders na in a week, no man pa practice ira gym, twice a week. Kaya talagang include datan. So, legs. So, yun pala yung secret at atong tanagagik. And that is why doctors also advises itong mga senior citizens para lumakas kayo palagi at arawi kayo sakit. Manakar kayo. Walking. Walking is the best exercise. Sikatutan sa ibabagan na sa doktor. Nagkalalo lara may engage in physical fitness. Walking. Manakar kayo na 30 minutes, 1 hour, pero pinakamaganda na yung 1 hour na walking. Tapian dyan natunaw, iraratay taba-taba.
At lamalaman tayo at ating tanagagig. So yan pala yun. Secret ito. So, you want to live longer? You exercise your legs. So, good luck Good luck sa Team Vega sa kanilang competition Team Batang Vega Cafe Medarlo. Niba naman February 23, 27 at sa may hearing ng Tatay Digong at ICC anto. Ay ICI kung kukumon. Duga man to napambabaliktaran ko yan na ICC, ICI. Basta may International Court Tribunal. Di man na daheg at atang tanagagi. Walay pasakbay to lalamat ng Secretary Remulla. Talaga, mamapa siya mat Presidentiable mo iya kuno Presidentiable mo iya kuno. Ipinahayag ni Department of the Interior and Local Government DILG Secretary John Vic Remulla na handa ang kanilang kagawaran na magsagawa ng investigasyon kaugnay sa mga alkalde at kongresista na namataan at nakuhanan umano ng video sa loob ng mga kasino. Uy, walay kabat kun incumbent. Ya mayor. Balog atuya. Ayaman kuno'y kasino. Ayaman tumot kuno'y kasino. Mabila-bilay kasi STL anto. Kaya kuidaw kayo Mag-ingat-ingat po kayo kapag ka po kayo namataan. Alam nyo na this. Alam na this. Nung panahon ng Tatay Digong Pigari, wala rin asampulan ng saman, di ba? Anatan ipapatuntun lalamatan na DILG. Aray mayor, aray kongresista, congressman niya mahilig at sugal nitan kayo. Bantayan da kayo lalamat, bantayan da kayo. Ay napaglabat. Paano no sa isusugal yun dito at kwarte umbalil ay? Ag tayo makakasiguro no sa tanat personal money yun agaw tanatatang tanagagig. Siyempre, you are holding a public office. Agontan. Bikod sa te accountability, sa kwandaman lanti, dapat you act like an official. What is expected of you. Para nang sa ganon, irerespeto ka ng iyong mga constituents. Pero no nanang dakan sugarol, mabisyo at ating tanagagig, anto itadat kan respeto machiks ni. Agay. Wala ray kabat ti untan. Kabat yung mga tiya. Kabat yung maya. Machiks mo ko na. Wala chika babes to. Sa irap to, no aratan na chika babes, mi babali. LGU, mi babalid un munisipyo, mi babalid anto ka man. Agaw natatang tanagagig, dagan to ni may legal wife. Iyon ang mga hindi dapat. Diba? Breaking news. Ang sinabi ng defense team ni Vice President Sara Duterte doon sa mga sinampang impeachment sa kanya, yung pang-apat, sekwanda atatang tanagagik, the successive filing of complaints does not, by mere repetition, transform allegations into truth. Which is true. Ang gano mamimpigatay, pigarate, i-file dan impeachment complaints, it does not mean na may katotohanan lahat ng mga allegations doon. Kaya nga may korte pa, itatry pa yan. May trial pa para to determine if there is indeed guilt from the accused. Pero antay mo lahat ng nanti, impeachment is a political exercise. Gantan,
Siya nga pala, may reaction din si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Si Kwanto, di naman pwede na pag sinabi ng ICC, dadamputin ka na lang. Uy, pakinggan nga natin. Si Senador Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. The minority is drafting and reviewing a resolution na may sense of the Senate na respetuhin ng Philippine courts. Kahit tingnan nyo na lahat ng technicalities, tingnan nyo na lahat ng treaties, lahat ng batas, ang essence, ang spirit ng ating konstitusyon ay kung may problema, pwede kang tumakbo sa Philippine courts. So hindi naman pwede na pag sinabi ng ICC o kahit anong international court na may arrest, dadamputin mo na lang dito, dadalhin mo sa ibang bansa. Kung ganun ang interpretasyon, napakadelikado. Bakit? Kahit sino po na Coast Guard, na BGMP, na naka-uniforme, AFP, PNP, na na-involved, whether yan ay sa Marawi, yan ay sa communist insurgency sa Mindanao, bigla na lang dadamputin. Diba? Tapos ngayon, sinasama si Secretary Aguirre. So, civilian. So, sabihin mo na may allegation na conspiracy. So, at any time then, a cabinet member, aakyat na yan. That's one step closer to the president. Sira ang ating constitutional framework and the concept of sovereignty. Kung ang ating local courts ay gagawin nilang powerless. Diba? So, I do understand that there are emotions here. Kung gagawin mong powerless yung mga courts natin. I agree with the good senator at ating Tanagagig. Sa mga masusungit at mga nakasimangot dyan ng mga opisyal. Ito magandang pagnilayan natin sa panahon ng Lent. May mensahe po si Pope Leo the 14th and he is inviting everyone from refraining from hurtful and offensive words. As Lent begins on Ash Wednesday, he reminds the faithful that this season is a time to place God back at the center of life. True conversion starts by listening to God's Word and allowing it to transform our hearts, renewing our commitment to follow Christ. The Pope emphasizes the importance of listening. Makinig kayo sa taong bayan. Not only to God, but also to people around us, especially those who are suffering. Scripture, he says, helps us hear the cry of the poor and respond with compassion and justice. Babagato ng Pope Leo XIV. As we begin our Lenten journey today, let us ask the Lord to grant us the gift of true conversion of heart, so that we may better respond to His love for us and share that love with those around us. Upon all of you and your families, I invoke the joy and peace of our Lord Jesus Christ. God bless you all. God bless you all. So saratan saray balitan matwa SBM ya kontra ad MBTF saray managbalitay tila tan fake news. Thank you, Sir Errol. Galing mo talaga. Kaulapakan tabay lalangula sa magtaryon na lawasin karo, lawasin kapaborito Joseph Kanilang Bakani, JCB. That technical side, si END, Engineer Nixon Dakal. Siya bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito! Inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM
PM. Sari Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3260